Hello guys! Dito po ako sa trabaho ko. It's Saturday night. Nakaset po kami. And yun. So, tapos na po yung first set namin. So, waiting na lang po ulit ang second set. This time yung back-to-back lang po namin lang nakaset ngayon. Tumusin. So, yun po guys. Saturday night. So, mamaya dadagsara po yung mga tao ngayon. Yun po. Later po ulit. Update po. Hello guys. Dito po ako sa labas. Tapos na po yung second set namin. Hinihintay na lang po namin yung third set. So, tambay muna po ako dito. Yan, dito sa tindahan. Ang aking kumare. Mga ilang minutes pa po. Magsiset na po kami sa aming third set. So yun po guys. Isang set na lang, makakauwi na po ulit. Sarap matulog. So nag-Milo po muna ako. See you later guys. Ayun guys, narito po ako sa loob. Masok po ako. Third set, second set na po ng kabilang banda. Yan sila. So, waiting pa rin po kami ng third set. Abangan na lang po. Guys, pauwi na po ako. Natapos na yung third set namin. Hindi ko na po nakunan kanina. Nakalimutan ko kasi. So, dito na po ako sa sasakyan ko. So, yun lang po. Yung mini vlog ko. Sana po supportahan nyo po ako, guys. So, tomorrow po ulit. Bukas po first set naman po kami. So, don't forget to subscribe, guys. Beauty Queen Diva, Chara Balado Official. Thank you so much po guys. See you again.